Halita mula sa Bicol. Patay ang Sangga Gina matapos pagkatagayin ng kanyang mismong mister sa bayan ng Buwi Lalawigan ng Kamarinesur pasado alas 12.58 ng hating gabi kanina. Kinala na si Mercy Palmiano Grutas, 30 anyos, residente ng Zone 1, Barangay San Jose Salay, sa Naturang Bayan. Ayon sa ulat, nagkaroon ng pagkatalo ang mag-asawa o kalamang sa isang SIM card na namin naman sa biolinting pananaga ng kanyang asawa sa ibang bahagi ng katuwa ng Ginang na laging sanin naman ang agarang pagkamatay nito. Matapos ang aksidente, tumakas naman ang sospek na kinalang si Olito Palmiano ang asawa ng biktima. Patuloy ang investigasyon ng pagtugis ng mga autoridad ng Buhi Municipal Police Station laban sa sospek. Para sa MBC TV Network News, RH18, Roel Saldigo. Sama-sama tayo. Pilipino. Patay sa aksidente sa ang isang 20 anyos na binata sa bayan ng San Nicolas. Sa ulat ni OIC Chief Police Captain Josh Banayos Jr. nakilala ang biktima si Joseph Campillo Galieto, 20 anyos at residente ng barangay Nagkasya, San Nicolas. Sa investigasyon, sakay ng motorsiklo ang biktima bandang alas 12.30 ng hapon at binabagtas ang kalsada sa barangay San Rafael East ng nasabing bayan. At pagdating nito sa bahaging paliko daan, nalus kontrol ito sa manubela kaya't bumangga sa kongkretong pader dahilan upang magtamo ang biktima ng malubang sugat sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan na agad namang nadala sa Eastern District Hospital sa bayan ng Tayuga. So balit idineklara ng dead on arrival ng attending physician. Para sa MBC TV Network News, ito si Freddy Pardo sama Masama Tayo, Pilipino. Balito mula sa lalawigan ng Kalinga, natimbog ang isang drug suspect matapos magtangkang magpuslit ng marijuana bricks na nakakalaga nang isa na milyong piso sa lubwagan kalinga kahapon. Natiklo ang lalaking suspek sa ikinasang checkpoint operation na pinatupad na pinagsanib na operatiba ng PNP sa sityo dinakan. Dangoy lubwagan kalinga galing ang suspek sa buskalan tinglayan at sumakay sa pampasayrong jeep sa marobugnay dala ang dalawang bag na may lamang mariwana bricks. Hinarang na mga otoridad sa checkpoint ang jeep na patungo sa Tabuk City, Kalinga kinumpirma ng mga pulis sa uh, driver ng jeep ang naiya parating na impormasyon kung na sa lalaking sumakay sa kanyang jeep. Itinuro naman ng driver ang suspect at kagad na nagpatupad ang mga operatiba na pag-inspeksyon sa dalang bag ng suspect at doon natuklasan ang labing-anim na marijuana bricks. kagad na inaresto ang suspect at kinumpis ka ang mga kontrabando. Sasampan ito ng kasang paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa NBC TV Network News, ito si Romy Gonzalez, sama-sama tayo Pilipino. Pinasususpindi ni Katarman Mayor Francisco Antet Rosales ang otomatiko na pagsuspindi ng face-to-face -face classes sa mga paaralan sa elementary at high school at senior high school kung umabot ang index sa 45 degrees Celsius pataas sa bayan ng Katarman. Binigyan naman ang diskresyon ng mga school head school principal sa suspension ng face-to-face -face kung 40 degrees hanggang 44 degrees ang heat index. Ang nasabing rekomendasyon ay mula mismo sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council. Pero bago pa man ang rekomendasyon ng mayor, ilan sa mga paaralan na una nang nagpatupad ng blended learning dahil sa sobrang init. Saka, sa kasalukuyan, tanging ang LGU Katarman pa lamang ang nagpatupad ng otomatikong suspension at wala namang ipinapatupad na kaparehong memorandum ang ilan sa mga local government units sa probinsya. Para sa MBC TV Network News, ito si Jane Galit Bantayan, sama-sama tayo Pilipino. Balita mula sa Davao City. Magsasagawa ng registration ang Commission on Elections, Davao Region o COMELEC Davao sa dalawang malls sa Davao City. Para sa mga nasa una at ikatlong distrito sa Abril 30, 2024. Ayon kay Attorney Gay Inyumerables, Assistant Regional Director ng Comeric 11 na ang satellite registration ay gagawin sa NCC Mall, Victoria para sa mga nagmula sa unang distrito at Gaisano Mall of Turil para sa mga nagmula sa ikatlong distrito. Umaasa ang Comeric 11 na makomodate ang lahat ng mga magpaparistro hanggang sa deadline ng voters registration sa September 30, 2024. Ang mga magpaparistro ay kailangan magdala ng mga valid ID at i-fill up ang application form. Samantala, mananatiling bukas ang tanggapan ng Comunic Davao sa Magsaysay Park mula lunes hanggang Sabado kasama na mga holidays para asikasuhin ang mga kliyenteng gustong magparehistro para sa MBC TV Network News, ito si Jun Suter. Sama-sama tayo, Pilipino! Arestado ng Bataan PMP ang 23 individual sa iba't ibang paglabag sa batas na naaresto ang mga ito sa iba't ibang bayan sa lalawigan ng Bataan. Ito'y sa bayan ng Dinalupihan, Abukay, Libay, Maribeles, Bagak, Urani at Morong sa ulat mula sa Kamserilo Tolentino kay Batang Provincial Director Kerner Pometria, ang mga nadakip ay mga kasong pandaraya, statutory rape, illegal drugs, qualified theft, theft, reckless imprudence resulting in damage to property, grave coercion, carnapping, r 10883, sexual assault, frustrated homicide. Samantala, pinasalamatan naman ni Bataan Provincial Director General Permitria ang kanyang mga tauan sa serbisyo na ipinamalas ng mga ito sa pagpapatupad sa tungkulin na tugisin ang mga nagkasala sa batas at isadlak ang mga ito sa likod ng reyas na bakal ng katarungan. Para sa MBC TV Network News, Danny kumila sama-sama tayo, Pilipino.